kamarad, ako na naman to, si Mato. Pero sa oras na to mga tol, yung content natin hindi Mobile Legends o kung ano mang kalukuhan. Sa video na to, papakita ko sa inyo yung aking pag-build ng budget gaming PC. Oo, tama kayo nang narinig, budget gaming PC. Pero hindi kami bumili ng components na para i-build para sa gaming. Basta bumili kami ng PC para sa online classes talaga, para sa pag-aaral, di ba? Priorities mga tol. Hindi tayo maglalaro magdamag. Mag-aaral tayo magdamag mga tol. Pero yun na nga, dahil yung mga components na nabili natin is pwede na rin pang gaming, light gaming, pwede pang streaming, pwede na mga tol. Kaya pwede natin siyang tawagin budget gaming PC build. So yun, samahan nyo na ako. Ay, wait lang, kasi mahirap mag-build ng naka-mask, hirap huminga. Kaya yun, alisin natin yung mask. Pag inalis, makikita rin yung mukha ko. Kung gusto yun ng face reveal, like nyo na mga tol, like nyo na, tapos face reveal na tayo ngayon. Oh, handa na ba kayo? Let's go! Simulan na!
So ayun, kung napansin yun kanina sa previous part ng vid, hindi maboot yung flash drive kasi nga may nakalimutan ako gawin. Hindi ako nakagawa ng installer. Ang ginawa ko lang is dinownload ko lang yung basta yung file sa page ng website ng Windows. Nakalimutan kong gumawa ng installer. Kaya yun, tinry kong gumawa download using my data. Kaso nun ang ginawa ko, dahil alas 12 na yun, nag-alarm na lang ako sa itutulog ko muna sana kasi sayang naman yung tulog ko alas 12 na yun. Kaya in-alarm ko baka sakaling paggising ko tapos na yung download. Kaso bago matulog na-realize ko ni-require pala na at least 8GB yung bootable na flash drive. 6.2GB, around 6.2GB na lang natira na dito. Kaya yun, napaisip ako, chinek ko agad. Tama nga, nasa 25% pa lang yung download. 5GB na lang natira. So yun, napag-isipan ko pagdesisyonan ko na kinabukasan ko na lang, kinaumagahan ko na lang gawin. So yun, ginawa ko kanina. Punta ko sa isang bahay, doon yung PC kasi PC ng papa ko. Doon ko dinownload. And unfortunately Windows 7 kaya ayaw. Ang ginawa ko, bumalik ako dito para kunin yung laptop ko dahil doon okay naman. Mas latest yung Windows nun. Kaya yun yung ginamit ko pang gawa ng installer. Tapos ngayon, kauuwi ko lang and nandun na sa desk yung flash drive at i-install na natin yung Windows. Samahan nyo ako, let's go. So ayan, i-start na natin siya mga tol. So ipak na natin yung flash drive. Supply natin ang lalabas.
Gigabyte mga tol. Ayan, cut muna natin. Hindi ko napapakita to. Nakakaya naman. Hindi ko masyadong sure yung ginagawa ko dito. Pakalagay na. Oy, pre. Sorry, kita yung pumas. Ayan na. Install na natin. United States. Okay na. Install na. Install na. Natin pa lang yan. Sa ngayon, wala pa tayong product key. Pero nagbabalak pa lang ako dun sa productkey.ph. Sabi naman nila maayos naman daw eh. Kaya dun sa product key. Ayan muna. Ang balak natin. 10 Pro. Para malupit. So ayun mga tol, na-download na yung Windows and check na lang natin yung mga i-update, yung mga pwede. Ito na, nag-update na and kailangang i-restart para ma-complete yung process. And dito pala sabi naman nila abang nag-update or after ng update, automatic na magda-download yung ibang drivers na hindi na natin kailangang i-download kasi nga automatic na. Oo nga. Restart na natin yung PC, na-download na rin yung Chrome and ngayon ina-customize ko lang yung Chrome para malupet. Ngayon check ulit natin kung tapos na yung update or meron pang natira. So ayun, meron pang natirang isa na nag-update pa lang. O diba, napakalupit. So dito mga tol, kung nakikita nyo, dito yung specifications ng PC natin. Kita mo dito yung processor which is the Ryzen 3 3200G, base clock at 3.6 GHz, and yung installed RAM 8GB, 5.95 usable. Sa part naman na ito, nagda-download tayo ng drivers kasi pag walang drivers, mas limited yung magagawa natin sa PC. Hindi natin makakontrol yung mga bagay-bagay. Wala akong masyadong alam dito. Nagdi-discover na lang ako ng kung ano-ano. So ayun, tapos na ang lahat. Di ko na ipakita sa inyo yung pag-install ko ng mga na-download na drivers. At ayun, tapos na nga. Di ko na alam kung anong gagawin ko na susunod. Sana may natutunan kayo sa video na ito. At kung nagustuhan nyo ito, make sure to like, comment, subscribe, and hit the notification bell. At tuloy lang sa pagsuporta mga tol. Ipapaalala ko lang sa inyo ang sinabi ni Jesus na sa Diyos ang lahat ng bagay ay mangyayari. Bye bye.